ang veteranong komedyante at TV host na si Vic Soto ay nagkaroon ng mga anak sa apat na babae. Sa kabila nito ay maganda ang ugnayan ng mga anak ni Vic, pati na din ang pagkikitungo ng mga ina nila sa isa't isa. Kilala natin ang mga babaeng may mga anak sa kay Vic Soto. The Philippine Showbiz List presents ang mga ina ng mga anak ni Vic Soto. Dina Bonnevie Unang nagtagpo ang landas na Dina Bonnevie at Vic Soto sa set ng Regal Films movie na Age Doesn't Matter, kung saan silang dalawa ang napiling iparehas. 19 years old lamang noon si Dina at walong taon ang tanda sa kanya ni Vic. Sa isang panayam inamin ni Vic na una pa lang niyang nakita si Dina sa naturang set ng kanilang pinagsamahang pelikula, ay agad na humaling siya sa ganda nito o ang tinatawag na love at first sight. Ayon naman kay Dina, ay masaya raw kasama si Vic at at nang malaman nga raw ng mga tao na boyfriend niya ang aktor ay tila hindi makapaniwala ang mga ito. Hindi daw kasi alam ng mga ito na cute at napaka-energetic ni Vic na siyang dahilan kung bakit maraming babae ang nagkakagusto rito. Sa nararamdamang ng pagmamahal sa isa't isa ay walang sinayang na sandali si na Vic at Nina na magpa siya silang lumagay sa tahimik. Ikinasal ang dalawa noong 1982 at sa sumunod na taon ay isinilang nila ang kanilang panganay na anak na si Danica. Agad namang nasundan ang lumalaki nilang pamilya nang ipinanganak ni Dina noong 1984 ang bunso nilang si Oyo. Gumawa din ng pelikula ang dalawa bilang mag-asawa sa Ride on Baby at ang mga panahong yon ay handa ng isuko ni Dina ang magandang takbo ng kanyang karera alang-alang sa kanyang pamilya. Pero makalipas lamang ang halos apat na taong pagsasama sa iisang bubong ay nauwi sa hiwalayan ito noong 1986 sa mga naging panayam kay Dina. Naging bukas ito sa pagsasabing babae ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Pero nung una ay ayaw pa umano niyang maniwala sa usap-usapang ito hanggang sa nakumpirma nga niya mismo na totoo ang lahat ng espekulasyon. Hindi naman ikinaila ni Dina na may pagkakataong muntikan na silang mag-reconcile noon ni Vic. Pero hindi rin ito nangyari dahil na rin sa isyo sa mga babaeng na uugnay rito. Taong 1992 nang mapawalang bisa ang kanilang kasal. Sa kabila ng pagtatapos ng kanilang relasyon, ay nanatili namang magkaibigan sa Nadina Dina at Vic at magkatuwang na pinalaki ang dalawang anak. Pagamat naranasan na ni Dina ang pagkabigo sa pag-ibig, ay hindi naman siya sumuko at muling binuksan ang puso na magmahal. Noong 1996 lang siya ay muling nagpakasal kay Ricardo Penson, isang business executive at social activist. Pero gaya ng nauna niyang marriage, ay nauwi din agad sa hiwalayan ito at napawalang bisa ang kanilang kasal noong 2004. Bigo man si dalawang na unang pag-ibig, ay tila hindi pa din nawawala ng pag-asa si Dina sa usaping pag-ibig. At natagpuan nga niya ito sa katauhan ng Ilocos Sur Representative na si Dio Victor D.V. Savilliano na isa sa mga deputy speakers ng House of Representatives. Sa kabila ng mga pinagdaan ng pagsubok sa pag-ibig, ay hindi may kakaila na nalagpasan na ito ni Dina at patunay nga niyan ang masayang takbo ng kanyang buhay sa piling ng kanyang asawa Maliban yan, ay patuloy pa rin ang maganda niyang karera sa showbiz at isa din siyang mapagmahal na ina at lola sa kanyang mga apo at anak. Connie Reyes. Bukas na aklat naman ang malalim na relasyon na pinagsamahan ni na Connie at Vic na nagsimula nang magkasama sila sa Eat Bulaga. Matatandaan na taong 1982 na maging co-host si Connie sa naturang programa. 29 years old lamang siya noon at kakahiwalay pa lamang sa kanyang basketball player na asawa na si Larry Mumar kung saan na nagkaroon siya ng dalawang anak sina LA at Carla. Hindi naging lihim sa karamihan na naging bunga ng pagmamahalan ni Vic at Connie ay ang Pasig City Mayor na si Vico Soto. Pagkabat na uwi rin sa hiwalayan ang relasyon ng dalawa, ay napanatili ng mga ito ang magandang ugnayan sa isa't isa at kahangahanga ay naging pagpapalaki nito sa kanilang nag-iisang anak. Hindi man bumasok sa panibagong pag-ibig si Connie, ay lagi itong positibo sa pagpapahayag ng masaya at kontento siya sa takbo ng kanyang buhay, lalo na at kasama niya ang Diyos at nagpapasalamat sa biyayang binibigay di nito. Angela Luz. Isa naman sa laging kasintahan ni Vicky ang commercial model at dating aktres si Angela Luz. Nakilala si Angela sa kanyang pagmamodelo sa Bill Moco ad ng San Miguel Beer noong 1980s at lumabas siya sa pelikulang Isang Dakot ng Bigas at Smith and Wesson. Hindi malaging bukas ang dalawa sa kung paano nagsimula ang kanilang relasyon. May nagsabing ang naturang commercial ang nakakuha ng atensyon ni Vic sa baguhan pa lamang noon sa industriyang si Angela. Hindi rin nagtagal ang relasyon relasyon ng dalawa at nauwi ito sa hiwalayan. Ganun ba ay nagbunga ang kanilang pag-iibigan ng isang anak na babae, si Paulina. Nagtapos man ang kanilang relasyon ay hindi naman nagtapos dito ang pagiging ama ni Vic at patuloy na pinanatili ang magandang samahan bilang magkaibigan. Katunayan, nang ikasal si Paulina noong 2017 ay magkasama pa sina Vic at Angela na dumalo sa importanteng araw na ito. Kung pagbabasihan ng Instagram feed ni Angela, ay kapansin-pansin ang pagiging proud lola nito, kung saan madalas ang pagbabahagi niya ng mga larawan na kanyang nag-iisang apo. Kung buhay pag-ibig naman ng pag-uusapan, ay makulay din ito, base na rin sa ilang larawang ibinahagi ni Angela sa kanyang Instagram, kasama ang foreigner na tinawag niyang Mirko. Pauline Luna ang relasyong puno ng pagtitiis, pag-unawa, sakripisyo at pagmamahal. Ganito ilarawan ang ng pag-iibigan ni Napoleon at Vic. Hindi naging kaila sa lahat na sa pagsisimula pa lamang ng kanilang relasyon ay madami ang napataas ang kilay rito at umani ng samutsaring reaksyon mula sa mga tao. Isa din sa nakikitang dahilan ng karamihan na imposibleng mauwi sa totohanan ang kanilang relasyon ay dahil na rin sa laki ng agwat ng edad nila sa isa't isa. Marami din ang nagduda sa intensyon ni Pauline kay Vic kaya hindi hindi maiwasang maging usap-usapan din noon na may kinalaman sa pera ang pagdikit niya sa TV host actor. Matatanda noong 2011, unang umugong ang namumuong pagkakamabutihan ni Vic at Pauline na hindi may ng nagsimula sa programang pinagsamahan nila na Eat Bulaga. Sa tuwing nakakapanayam, ay nanatiling tahimik lamang ang dalawa tungkol dito hanggang sa dumating ang araw na si Vic mismo ang nagkumpirma nito sa publiko sa unti-unting pagiging bukas ng kanilang relasyon sa publiko ay unti-unti namang nakuha ni Pauline ang loob ng mga mahal sa buhay ni Vic dahil na rin sa pinakita niyang kabutihan at totoong pagmamahal. Sa isang panayam noong April 2014, nabanggit ni Danica na paano niyang hindi magawang respetuhin si Pauline kung nakikita at nararamdaman niya ang kabutihan nito. Sa isang interview naman kay Dina noong June 2014, ay pinuri niya si Pauline sa pananatili nito sa tabi ni Vic sa kabila ng mga natatanggap nitong panghuhusga sa kanyang pagkatao. Sa pag at alam niya mismo sa sariling hindi madali yun. Nang makuha ang basbas basta mga mahal sa buhay, ay wala nang ngang sinayang panapanahon si Pauline at Vic. Pinatunayan nila sa lahat na tunay ang nararamdaman nilang pagmamahalan sa isa't isa na wala itong nikatiting pagbabalat kayo. At noong ng January 13, 2016, ay humarap sila sa altar at naganap ang kanilang pag-iisang dibdib sa St. James the Great Parish Church sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa, Agad din na nagbunga ang kanilang pagsasama kung saan na nilang ni Pauline ang kanilang nag-iisang anak na si Tali noong November 2017. Sa paglipas ng panahon, naging maganda din ang relasyon ni Pauline sa lahat ng anak ni Vic. Bukas din siya sa pagsasabing mahal na mahal at pamilya niya ang mga ito at hindi ito magbabago. Hindi din umano issue sa kanya na tawagin siya ng mga ito sa kanyang pangalan dahil sa hindi ito ang basihan na nalirespeto ang isang tao. Sabi niya pa, lahat ito, this is all organic. Walang pinilit, walang punwersa, kumbaga everything fell into place. Unconventional but happy family. Maliban sa magandang ugnayan ni Vic sa mga anak at sa mga ina nito, ay bakas naman na malapit sa isa't isa ang lahat ng kanyang mga anak. Sa isang interview ilang taon na nakakaraan, sinabi ni Vic na mahalaga sa kanya na nagkakakilala at nagkakasundo ang kanyang mga anak. Importante rin daw na kinukonsulta niya sila sa malaking desisyon sa kanyang buhay. Kaya nga raw, nang handa na siyang magpakasal kay Pauline, pinulong niya lahat sila. Hiningi raw niya ang blessing ng mga anak sa gagawin niyang malaking hakbang na siyang ibinigay naman ng mga ito. Ngunit bukod sa magandang samahan ng mga ito, ay hindi naman may pagkakailala maganda rin ang relasyon sa pagitan ng mga ina ng mga anak ni Vic. Patunay nga riyan ang mga social media posts ng mga ito na magkasama. Matatandaan na noong 2019 ay naging agaw at insyon ang pagsasama ni na Ange Angela at Pauline kung saan ay pareho nilang ipinose ang kuha ng kanilang bonding session kasama ng kanilang mga anak na siyang hinangaan ng karamihan. Pero hindi ito ang unang pagkakataong na mataan silang magkasama. Matatandaan na noong 2017 na magkasama sila sa kasal ni Paulina at sabi pa ni Angela sa kanyang Instagram post na yon na ang pagmamahal nila kay Paulina ang nagbuklod sa kanila. Sa birthday naman ni Angela noong April 2020, ay natuwa rin siyang mapansin na isa rin si Connie sa nagpaabot ng pagbati sa pamamagitan ng Instagram post ng anak nitong si Paulina na nilagyan ng flower emoji sa kanyang birthday greeting. Maging si Danica ay nagkomento rin at binati ang kanyang tita Angela. Dina on past issue with Connie. Hindi lingid sa apat na sulok ng showbiz na matalik na magkaibigan noon sina Connie at Dina. Sa isang panayam noong January 2020 sa seryang kinatampukan ni Dina, hindi niya itinanggi ng matanong ko si Connie ba ang tinutukoy niyang dating kaibigan na nakasamaan ng loob dahil sa parehong lalaking minahal nila. Pero sa kabila ng mga nangyari kina Dina at Connie, nanumbalik daw ang magandang pagkakaibigan nila. Sa katunayan, ayon kay Dina, si Connie ang dahilan kaya lalo siyang napalapit sa Diyos at Anya sadyang mabait ang Panginoon. Kasi gumagawa ito ng paraan upang hilumin ang puso at ang relasyon. Bilib na bilib din daw siya kung paano pinalaki ni Connie si Vico. Nang makuha naman ang panayam si Connie tungkol sa mga papuri sa kanya ni Dina, nakiusap siyang huwag nang ungkatin ang nakaraan. Ang mahalaga raw ay napan natilid na Dina ang kanilang pagiging magkaibigan kahit nagkaroon silang sila falling out noon. Dina talks about relationship with Connie and Pauline. Nito na karaang araw ay natanong si Dina sa media conference sa sitcom nila ni Alma Moreno sa TV5 tungkol sa mga babae na karelasyon ng ex-husband niyang si Vic. Dito buong tapat na sinabi ni Dina na dati talaga ay magkaibigan sila ni Connie. Pero ngayon, sa tuwing magkikita sila ay nagkakabatian naman. Ganun pa man ay hindi pa din daw sila nagkaroon ng chance na makapag-usap ng masinsinan at maging sila ni Pauline ay hindi rin daw. Anya, nagkita raw sila noon sa binyag ng bunso ni na Oyo Soto at Christine Hermosa na si Isaac. Ipinakilala rin daw ni Pauline sa kanya noon ang anak nila ni Vic na si Tali. Pero unang nakilala ni Dina si Pauline sa guesting niya noon sa The Rise of May show at ang mga panahon yon ay hindi pa kasal si Pauline at Vic. Inamin rin ni Dina na nais raw ni Pauline na sana raw ay makapag-usap sila at maging okay. Pero sabi niya ay parang awkward daw sa kanya yon at natatawang sinabi na baka maging topic nila ay si Vic. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow If nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!